Masarap. Masarap mga kabady. Manamis-namis tapos yung karne is malambot. Oh my God! Wow! Hindi mas matay na ito yung kwan. Yung baliktaday. Kasi ganyan tayo luto na kay Mimas. Puro na yan. Mimas. Yum mga kabady. Nagsuwa ako. Diyak to makapangan madamdaman ha. Umit-matit ko lang na. Tingiwat ko tayo mga anad. Sarap. Hello guys! It's me again. It's nice to be back. So welcome back to my YouTube channel. Ang recipe natin mga kabady ngayon ay ito yung imbaliktad. Ito yung number 1 na recipe ng mga Ilocano. So ang lulutuin natin na imbaliktad, ito yung karne lang. Walang atay, walang laman loob. Pure karne lang talaga kasi dito sa sa Dubai walang sariwan na atay ng baka. So ganito mga kabady ang pagluluto ng imbaliktad. Pag halo-haloin muna natin yung mga ingredients, itong karne ng baka. Tapos lagyan natin ng luya. Imamarinate natin ng konti itong lulutuin natin na imbaliktad para yung mga ingredients ay ma-absorb ng karne ng baka. Luya, tapos lagyan din natin ng sibuyas. Yan. Sibuyas. Tapos suka. Yung suka, konti lang. Yan, konti lang mga kabady. Tapos asin. Yan, so haluin na natin mga kabady. Yan, so nahalo na mga kabady, itabi muna natin. Tapos ang susunod, magpainit tayo ng kaserola, tapos lagyan ng mantika, panggisa sa bawang, luya at saka sibuyas. Kunti lang. And so mainit na mga kabady, ilagay na natin yung bawang. Kunting bawang lang, nakabango. Para mabango na katulad ko mga kabady. Tapos lagay na natin yung luya. And then sibuyas. Kunting gisa lang mga kabady, tapos ilagay na natin itong na marinade na karne ng baka. Baliktad ang tawag dito mga kabady dahil lang parang pagkapulo ng karne, pwede nang hanguli. Takpan muna natin ng konti mga kabady para mas mabilis maluto. Lang to nalutuin, mga maximum is 10 minutes. Kaya pag nagmamadali, will you please repeat it? Pag nagmamadali ka na magluto, ito lang ito na lang yung lutuin mo. Yung baliktad.
Yan, kung gusto nyo ng ano, yung may sabaw ng konti, pwede nyo ano, dagdagan ng ano, tubig. Pero ganyan muna pag, kasi magtutubig naman to ano, karne. So ganyan muna, tapos takpan ko para mas mabilis maluto. A few moments later. Yan, malapit na ang maluto mga kabady. Yan. Kunti lang yung sabaw. Mas malasa kasi pag kunti lang yung sabaw. At saka ang ano nito, manamis-namis. Yan. Yan ang mga kabady, yung ating baliktad. Masarap yan. Masarap na manamis-namis. Yan o. Yan. So, luto na mga kabady. I-off ko na itong ating gas range. Oh my God! Wow! Yan mga kabady. So, tapos naman yung aking pagluluto. See you on the next vlog. Bye-bye!